mga guys, this is your favorite channel, Caro on TV. So for today's video mga guys, shout out sa aking mga manonood. So for today's video mga guys, look at my food for today. Ayan mga guys, so ready na ang aking food for tonight. Ayan for tonight and for lunch, siyempre pasta. Ayan mga guys, ang sarap niya. It's very simple mga guys, and let's panoorin nyo na lang sa aking channel kung paano ko siya ginawa. Ang walang kamatayang kalabasa mga guys. This is kalabasa oven, kalabasa o zucchina rapiena. And this one mga guys is very a little bit mainit mga guys. Look at this mga guys. Ayan mga guys. So inimbento ko lang ito mga guys. Dahon ng kalabasa. And dahon siya ng kalabasa. And then ang plano ko is, gagawin ko siyang pritele yung dahon ng kalabasa. And then, nakita ko, meron pa akong tira kagabi na kalahating piraso ng kamatis. May kalahating piraso ako ng kamatis. Tapos may kalahati rin ako ng piraso ng sukina. And then, may itlog pa akong natira kanina while ginagawa ko ang mga ito. Then, nilagyan ko ng cheese on top, eggs. Ayan na ang kinalabasan. Hindi ko alam kung magugustuhan nila. Pero invento ko lang ito mga guys. Hindi ako mag-invento ng food mga guys. Tinikman ko na siya and very masarap. So please like, subscribe, and comment on my channel, Caro on TV. Sana'y nagustuhan niyo ang aking munting palabas. Let's eat na mga guys! Diba mga guys, it's very masarap. So it looks delicious. Napakasarap talaga nito mga guys. Kaya pa ulit kong ginagawa. Tuwing namamalengke ako, hindi nawawala ang zucchina mga guys. Overdose na yung aking mga mata. Sabi ng kaibigan ko, hindi na daw ako mga mamatay dahil sobrang healthy ng aking kinakain mga guys. Gulay lang naman siya mga guys. It's very gulay. Thank you. Thank you for watching my channel. Bye. Hello, this is Gary on TV. Your favorite channel is on the hot mga guys. So for today's video, linisin natin at itutur ko kayo dito sa aking garden. Sa amin pala, sa partner ko palang garden. So for today's video mga guys, shout out nga pala sa aking pinsan ay si Raquel 20. Shout out sa iyo and welcome to the club. Welcome to the club, pinsan. Isa na siyang ganap na mommy for today's video, for today. At sa kanyang baby, sana ay lumaki kang malusog at nasigla, baby. Ang kanyang pangalan ay si Adeline, mga guys. So for today's video, itutur ko kayo sa aming garden. Ayan mga guys, oh. Ang mga puno dito sa amin ay naglalakihan. Maraming puno dito sa amin mga guys. Ayan, oh, 4 puno siya mga guys. Kung mapapansin nyo mga guys. Ito mga guys, mga tayo. This is hazelnuts mga guys. Ako nakalimutan ko ang ano. Nagtatapon ng basura. This is hazelnuts. Mga guys. May nagtatapon ng basura mga guys. I'm shy. I'm very shy. This is hazelnuts. And then, pagpanahon ng tagsibol. Ayan o, ang lalaki ng aming roses. Have you seen guys? This is mga flowering plants nandito sa harapan ng aming tahanan mga guys. Tanggalin natin at linisin natin ang ating garden mga guys. So once a week lang tayo makakaglinis mga guys ng ating garden. Once a week mga guys. Eto mga guys, oh. Tapos, eto mga guys is strawberry. Eto strawberry mga guys, sa panahon ng tag-strawberry, punong-puno ito mga guys. Bungahan yan mga guys. Madami siyang bunga. And muli mga guys, hindi siya ganun kagandahan ang aming garden, pero marami siyang tanim na mapapakinabangan. So, eto mga guys, oh. Ang dali niyang mag-multiply mga guys. Eto ay yung sinasabi ko sa yung labanos mga guys. It's labanos na ouchie. It's ouchie. Inulot ko siya kahapon. Kawawa naman mga guys, oh.
Binunot ko siya, mga guys. And then, muli at muli, meron na namang isang mansyon na nabuo dito sa aming garden. Ang lahat ng ito ay mga binhi, mga guys. Binhi sila lahat, mga guys. Ang binhi ay ginagamit. Ito ay, hindi pala, yung chibuletan, tinatawag. Yung mga sibuyas na, parang, it's lemongrass, mga guys. So, ilagay natin to dito, mga guys. Ayan. And, ang dami na namang doon, mga guys. Ang dami na naman doon. So, mag-clean up muna tayo, mga guys. Ito ang uliba, ang puno ng uliba, mga guys. Ito ang uliba. Dumi pa ang aming hardin because masyado siyang ang hirap linisin ito, mga guys. Ang daming linisin dito sa bahay, mga guys. Once again, mga guys, hello. Itutour ko pa kayo dito, Nadalhin ko kayo, mga guys, dito, Ito ay albicocke, mga guys. This is ubas. So, before, may mga sibuyas ditong nakatanim, mga guys. And this is ubas, mga guys. Puno ng ubas. Ayan, ang daming ubas. Daming ubasan. Ito ay ubasan lang sa garden. Parang ayan, mga guys, nasa ilalim ang ubas. Ang daming ubas. Ayan ang pinakaharang sa aming garden, mga guys. At ito naman ay kawayanan, ang hangganan ng aming tahanan. Ang pagitan, mga guys, ang pagitan ng aming mga garden. Tapos meron din kaming manukan doon, apat na manok. Wala siyang mga guys na, ang tawag doon, walang tatay yung mga itlog. Walang tatay. Walang tandang, mga guys. Walang tandang ang itlog, ang mga manok dito, mga guys. Dahil pinapakain siya ng may pampaitlog siya, mga guys. May kinakain siyang pampaitlog, mga guys. Ay, mga guys, may ipapakita ko sa inyo. Aking natuklasan. Ayan, mga guys, mukha siyang bomba, mga guys. Ang scary. Hulaan nyo kung ano yan, mga guys. Ayan. Tapos dyan sa taas may ulibahan. Hindi na nga pala kami bumibili ng uliba. Eto sa baba ng aming tahanan. Nandito kami sa baba. Ayan, mga guys, may urasan pa sa tabihan. Ito, mga guys, maraming mga nagkalat sa aming garden. Ayan, mga guys. At sa harapan ng aming tahanan ay isang malawak na palaruan. Ayan, mga guys, isang malawak na palaruan. Ang bawat anggulo ay punong-puno ng mga puno, naglalakihan at mga tahanan. Ayan, mga guys. That's all for today's video, mga guys. Mag-clean up muna tayo, mga guys. At sana'y naibigan nyo ang aking munting palabas. Ayan, mga guys. Ang aming I heard some may narinig ako sa labas, mga guys. At kahit saan ka tumingin, punong-puno, mga guys. Punong-puno ng ubas. Ayan, mga guys, punong-puno ng ubas ang ating tahanan. At ang mga manok pumasok na sa kanyang tahanan, mga guys. Walang bunga ang aming fiki. May bunga siya pero hindi pa siya nahihinog. It's very. Let's start cooking na, mga guys. Bulaklak ng kalabasa, nilagyan ko ng breadcrumbs. Then, ito, mga guys, ito I decided na ang bulaklak ng kalabasa nilagyan ko on top ng tinadtad na sukina. Once again, sukina and kamates on top with egg. Ayan, mga guys, para pinaka-binder yung eggs at ini-oven ko, mga guys. Guys, ay naghugas naman itong ating gulay. Ayun, tinadtad ko na rin yung betula, kamatis at
Ayan mga guys, akin na lang ang pinakuluan. Ginisa ko ang kamatis, bawang sibuyas, karneng bacon. Ayan mga guys, then add water and add bietola. Ayan mga guys, nilagyan ko na rin ng parpala or butterfly. Oh my gosh! And then it's going to bulak-bulak boiling until 8 minutes. Pag 8 minutes, oh, ayan na mga guys, ready na ang ating pasta con verdura with a little bit of bacon. O, di ba mga guys, ready na siya. At pagkatapos naman mga guys, ay ako magtutortang talong. Magtutort ako ng talong made in the garden. Ayan ang aking ingredients, itlog, sibuyas, at kamatis. At iniihaw ko nga pala ang talong made in the garden. Ayan mga guys, iniihaw ko na hanggang sa maluto sa kanyang ihawan. At nagtagtag na ako ng sibuyas at kamatis. Tapos nagbati na rin ako ng eggs para maluto. Ayan, ginisa ko na ang kamatis at sibuyas mga guys para ready na ang ating, ayan, binulutan ko na rin ang ating talong mga guys in running water para hindi mainit sa kamay. Ayan mga guys, oh, ginisa ko na siyang lahat, sibuyas, kamatis, at dinagdagan ko na ng talong. At ito na ang kinalabasan. Ito na ang talong. Ready na. Ready na for dinner. It's tortang talong made in the garden. So, ito na ang ating talong. Ayan mga guys, binaliktad ko, kulay brown na. Perfect. At ito ang talong na aking napitas sa aking garden with salvia nga pala mga guys. At ito nga pala yung verdura, i-oven ko ang vegetables, potatoes, pepperoni.